kaugnay pa rin sa paghahatid ng State of the Nation Address o SONA ni Pangulong Rodrigo Duterte, alamin natin ang sitwasyon sa bahagi ng Welcome Rotonda kaugnay ng isasagawang uh, mga kilos protesta para sa SONA ni Pangulong Duterte ngayong araw. Naroon si Erlo Bringas live. Erlo Yes, Wayne, uh, magandang umaga dito tayo sa bahagi ng uh, boundary ng uh, Quezon City at ng Espanyol dito sa Welcome Rotonda. So nakikita nyo sa likuran ko, ito yung magkasasakyan from Quezon City at uh, papunta na ng uh, Espanyol area at Maynila. Sa baga oras na ito ay walang, wala pa tayo nakikita baga uh, nagtipon-tipon dito sa Welcome Rotonda. If, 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 we compare doon sa baga bag, uh, panahon, na bago mag-COVID-19 na pandemic. Pero naka, uh, naka at nakalatag yung tauhan ng Quezon City Police District dito sa paligid ng Welcome Rotonda. Kabilang dyan, yung mga tauhan din ng Philippine Red Cross at both side ng kalsada, merong mga traffic enforcers na nakaset up din dito para nang ganon ay uh, Uh, may saayos yung uh, sitwasyon sakaling mas bumigat pa yung daloy ng trapiko o kaya naman ay uh, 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 magkaroon nung uh, pagtitipon ng ilang magkikilol sa protesta. Ngayon ay uh, mag-alas 8 na nag-umaga pero nanatiling normal pa rin naman yung uh, sitwasyon uh, dito sa uh, welcome rotonda. Nasa 15,000 na PNP personnel ang ang i-deploy ngayong araw sa araw ng SONA ni Pangulong Rodrigo Duterte at muling nakiusap si PNP Chief Guillermo Eliazar na panatilihin ang maximum tolerance sa mga kapulisan maging, uh, magiging mahinahon doon naman sa mga magkikilo sa protesta kung ano man ang ipatupad ng mga panuntunan o batas nagmagatauhan ng PNP na, na, na nasa bawat lugar ay mabuti na lamang nasundin nito na upang sa ganon ay maging matahimik at maayos yung uh, magiging zona ni Pangulong Rodrigo Duterte. At yung muna ang pinakahuling sitwasyon mula rito sa Welcome Rotonda balis sa